naman Ilang po. oras na pinapakuluan? Yun, be. Register po Madam, na- tuloy-tuloy ang customer ah. Register na. Wala lang po na Wala magkano yung pula, no? Walang ano, hindi yan rice. Ang 150 po, ali rice po. Yun, be. Okay. Sir, yung laman. Ito po yung puro baka. Ang laman namin yan, sir. Ito naman Ilang po. oras na pinapakuluan, be? 5 oras? Yes, sir. Tapos, ito po yung aming bulalo, sir. Ganun din. Pinapalambot namin mabuti to, sir, bago binibigay sa customer. Bulalo. Yan yung mami nyo to, no, mami? Apo. Sa iba, pares. Kami na sa mga vlogger. Register po Madam, na. tuloy-tuloy ang customer ah. 24 hours kami, sir, eh. Ah, 24 hours? Oo, eh. Sunday lang kami sarado, sir, eh. Ano? Mami? Yes, sir. Pahingi ako na. Yung white at saka yung ano. 24 hours pala kayo, boss, no? Opo, sige po. Mamay ka po. Kasi mali pa po. Tatlo-tatlo na. Sunday lang kami. Anong pangalan na kanya, boss? Mang Jose. Mang Jose. Mamihan. Hmm. Mang Jose, Mamihan. Bulaluhan, palo. Wala lang po na. Step. Mami. Mami kay Step. Minsan, doon din tayo yung lamesa niya. Para kasya. Ano na? Ito pala, dinala pa yung isang stand ko. Dami mo naman ano. May ellipse ka dun, boy. Sarap. Sabi ni Tito Jones. Ka. Sabaw pagka solid na malasa Sarap, no? Sarap. Okay, sir.
Total. Isang cover. Kaya hindi makangaya ng maayos eh. Saan kami nung? Bahay. Yung dalawa ni Mayor yung Ito yung para sa amin po.